Malaking tulong para sa 21 anyos na estudyanteng si John Edward Honrado ng Barangay 7 Camalig Albay ang isinagawang diskwento caravan ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa lungsod ng Legazpi nitong Biyernes. Aniya, magastos ang pagiging boarder, kaya hanggat kaya magtipid, ginagawa niya raw para matustusan ang kanyang araw-araw na mga pangangailangan. Kwento pa ni John, mabuti na lamang daw at intern siya sa naturang tanggapan, kaya nalaman niyang may mga ganitong alok ang gobyerno na kaniya na ring sinubukan. As a student po, nain ko lang po siya na experience actually, pero I see na good opportunity po siya for people na makakuha ng good deals, and para sa mga nagsisell po sa atin, magkaroon po sila ng mga more customers at more wide range exposure po. 8 distributor ang inimbita nila sa nasabing aktibidad. Mabibili sa Diskwento Caravan ang iba't ibang beauty products, mga processed food, mga sariwang gulay at iba pang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamimili. Ayon kay DTI Bicol Director Dindo Nabul, layunin ng aktibidad na mas mailapit sa publiko lalo na sa mga maliliit na negosyante ang mga produktong abot kaya na ng bulsa. Actually, bakul, hindi lang to mga grocery items. We also have agri products and some health and beauty care products. So, ini mga discounted products ranging from 10 to 20% plus other promo by the participating Westdes stores. Take advantage of the discounted prices. Aside from the discounted prices, meron pa sila mga promo, ito mga buy one take one, tapos may mga product packages. So sayang naman yung yung opportunity. Bahagi ang nasabing Diskwento Caravan sa selebrasyon ng World Consumer Rights Day na ipinagdiriwang ngayong buwan ng Marso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.